May gagaya amplifier. Ang tatak niya Caravision. Caravision na to. Bali yung isang channel wala. Itong kabila may ingay lang. Bali papalit muna tayo ng mga tone control dito. Palitan ko lang. Bali ito, nagpalit tayo ng mga tone control. Ito. Bali 4, saka sinabay na rin natin yung IC na 4558. Yan. Bali ito ipamalit natin. Puro bago. Bali kakabit ko lang siya. Saka natin tetestingin ulit. Kabit ko lang. Bali ito, naikabit ko na. Sasalpa ko lang sa ampli para matesting na. Bali, kabit ko lang. Bali ito nakakabit na, ganun pa rin. Wala pa rin yung isang channel. Bali yan. Maingay lang siya. Bali kakalasin ko muna itong pinaka main amplifier nya. Check ako ng pyesa rito. Tanggalin ko lang. Bali ito may mga hinang na biyak. I-resolder ko lang. Testingin ko muna. Bali ito nagpalit lang tayo ng transistor niya. Ang value niya yan. Ano pala? Mali na dampot ko. Yung 10 bali A1015 ang pinalitan ko. Mali lang nadampot ko. Bali okay na siya. Bali nilagyan ko na rin siya ng Bluetooth. Nilagay ko sa side. Bali nagalista ako ng IC. Tinanggal ko yung IC nito. Doon ako kumuha ng jack. Ayan, jack. Sa supply naman niya, meron naman supply ito na ayan, 3 volts. Doon ko na lang din siya kinuha. Sa ilalim. Bali, testingin na lang to. Kabit ko lang.